Unboxing. Masama ni pagkuhan ron. Gisiyon na lang ni. Aw. Uy. Jin. Help. Help, Jin. Napabilig taas ng process. Ha? Saan din na? Takiliron ang kuhan. Hipa. Taysa. Kuhangan pa dyan. Taas pa na siya, Jasin. Masin mo tuwag mo? Uy, sawit. May papanin mo. Ito na lang eh. Dito. Ano lang dito? Di ba eh? Kay Bisad ba eh? Taas kayo. Taas pa, Igi. Siya mo, namin lang ka na. Putihan. Putihan. Atras pa git, dali. Di ba Bisad lang eh? Ang galahan rin mo. Naman ko na, kamo mong gudiri sa kuhan po. Kasi una lang na ko eh, mag-isa dito. Sige, bantay nito. Nga, ano na sila na? Basta ilong mo na yun nga. Ato dito eh. Ako nasa kutang lagaan, barang ba? Marami rin. Alahan na lang. Amo, isahin ko muna. Naman na sa ihan na. Pwede naman kami Pwede naman ginagawa. may sa ihan. Pinasoy ko. Pero may nag-iwan mo. Mami! Pod ko. So, mami! Isa man? Ay, hindi ko na. Hindi ko banget. Buat ni udah. Bubur-bubur tu. Wala. Ano kasi? Tayo na eh. Guys. Agun. Pwede siya ito slok. 3 hours pa na. Terus nak. Una itaslok? 3 hours pa na nga di ito slok. Ala kay isikit dito dir. Kay init ba? Tay space. Ana. Kunya, kuan, mo nag 3 hours. 2 hours siya nga Ito nagto-slok slok siya niya, mga maximum. Max. Magkinakusgan? Good. Kunya, kuan inig. Ayaw siya sa blan iguman. Sa 2 hours? After 2 hours. Baka matog ba? Chandelier.